Ayun, nandito kami sa Fat Grill San Matias, Santa Rita. At yung tamang nginig ng bayong hangout na rin taga Santa Rita, Fats Grill. Balita ko manyaman ng grilled food na Kenny. So nung napansinan nyo, atlo kami mong Eni. Pero, ating kaming guest host. Wala tayo pakilala. Wow, walaan nyo kung nino. Wala niyo. Kasi nga beming iay, atin nyo ang lugnin. At syempre kaya biyantala rin estudyante na nung atsula po Kenny kasi po birthday na pong Rochelle Salonga. Yeah. From what school? Bekuran High School. O tara, libutan tayong Fats Grill. Karakalak, karakalak, karakalak. At syempre, at yutam, pasibayo kining Fats Grills. So, po tala rin katamong customer din kliyente. Kung tala na nga sabi na king ambience, king foods at service na ning Fats Grill. Tara! Hi guys! Hello! Ay, kumusta kayo? Mag-enjoy ko king foods. Nana mo nga sabi yung king foods? Manyaman. Pota kaya kamakin lang pota, busalan na ka Kenny. Diyan mo na yung kortina. Balikan na katong ni. Loko, kasasamal. So, nano yan? Kabud ka mama nga may balo nung palang atin yung kaila. Loko, ayun. So, estudyante lang yung Bekuran High School. Nano kong year? Grade 10. Okay, say mama. Mamangan la. Ayan. Paapangan yun eh. Already naman. Okay, say papa. Papa. Kaya ka makalakbutok papa eh, mama. Papa. Loko, busalan. Eh, di papa kanila. Ayan. Hello. So, may kakaklase kayo? Hali kayo? Ah, okay. Ni Rochelle po talaga tayo may birthday. Kaya di nagawa yung birthday niya. Hi Rochelle, happy birthday. Pila na kabanwa kanyan? 16. 16. So, pila na kabanwa kanyan? 16. So, 16 plus 16, 32 niya. Ayan, so thank you so much kayo di nagawa yung birthday. So, kaklase mo rin. Nano yung lagay ni? Jan? Jan Dane, pila na kabanwa? 14. Taga na ka rin katong? Gasak po. Gasak. At ikaw bale ka rin? Opo. Itang balay ito ang ating yung bubong. Ot, katuling na. Ayan, thank you Happy birthday, Rochelle. Ayan, siyempre po. Siyempre, ito chitang crush ko Ayan. Hi, madam, kumusta? Pila na ko pong banwa? 26. Mali yung kutang ko. Pila na ka palang kilo. 200 pounds. Pareho kami. Missing size kami, Tsaka, balo mo makaringay ka na nga tsukeni customer, yan piya kaburi ko katawan. Kutang mo bakit? Kaya ba't yung balakang niya naman? Thank you so much. Thank you so much. Si Claude po. Ni Mayor, si Mayor sa ladila may kapogi. May kanya mapadilata kel, baata lang po, palupa po, takake, pasibakit. So, okay nila magluto. Ayan, naluluto mo, baby? Chicken inasal. Kanyaman. Talagang didinani talagang sauce. Ano kalagyo? Arnold po. Nano may Fernando po. Magalang yan. Hindi taga Santa Rita, magalang. Maganakala na taga Santa Rita. Tapos, natala rin Kenny. Meow! Hi girls, how are you? Kumusta kayo? Okay lang. Okay, nang in-order you? Burger. Ate palang Burger King, di pala kasama pulutan mo. So, pwede pala Taga-ano ka rin kayo? Sana Minano kayo? Marka. May barkada la. So, pwede yung dala rin barkada yung Kelly. Thank you so much, girls. So, kaya tatampili ko pamilya na rito. Hello po! Kumusta kayo? Family? Tagasan po kayo? Gasak. So, ano pong meron? May birthday ba? Any celebration? So, trip-trip lang. So, pinagtitripan yun. Ayun, welcome po ha. Ano pong apelido? Salongga. Ay, Salongga, kapilido nyo si yung may birthday. So, hello, ano pangalan mo, baby? Juris. Hello, Juris. Ikaw, baby. Malagnak kaya tao.
te, pa-check up. Oo, thank you for the compliments. Ayan, te. So, dumuro tapa, tara. Tatako iya ka rin, bala na mascot ko. Hi, hello. Nakalagyo. Rashad. Taga na ka rin ka? Gasak. Gasak. Oh, gila. Oh, girlfriend may ne. Okay, taka. Thank you. Hello, madam. Ay, kumusta ako po, madam? Diyos ko, bala mo, ready dahil pa mo from Bataan, Olongapo? Olongapo City. Kumusta ako po? Nakako po lagi yung madam. Jen. Jen. Eder. Ma'am Jen na po yung Eder Chula kayo ng Fast Grill. Siyempre, Takman Day Foods. Lalo po in-order you. Hindi. Highly recommended. Wow. Bet. Pakbet with bagnet. Wow, pakbet with bagnet. Mayaman niya po. Sobra. Kyla Renny, healthy Kyla, healthy living. Char. Tapos sa tilapang fish. Muna. Thank you, madam. I love you. Sige po. Kayo pong mga di kablas tam. Kablas mga na. Cut mo lang. Tara kainin mo, kayo Santa Rita. Kenny Fat Grill. Mangantang manyaman. Thank you so much. At siyempre, kayo ba't panay tayo kaya katamong mag-show? Tang babae. Tang malago. Abayang kay lumod ko niya kanina. Guys, nandito ulit tayo sa Fat Grill. So, located at San Matias, Santa Rita. So, order na tayo ng food natin. But before that, ipapakilala natin yung special guest na na-mention natin kanina. Yan. So, pakilala niyo siya, guys. At ang Santaya po ay former Mutiani Santa Rita 2017. Yes. Aina Cruz. Aina Cruz, yeah. Dapat mag-model ka. Oo, yan. Yan po yan. And of course, isa latest new member of Kablas. Oh, yun. Abangan niyo siya. So, new member din ng Kablas. Yes. So, balita ko ating kay Duman. What is Duman? Santa Rita. Duman Festival po, ginagawa siya once a year. So, every December, first Saturday ng December. So, lahat po talaga ng iba't ibang province, binivisit pa po talaga yung Duman Festival dito kasi sobrang dalang po talaga ng Duman Festival. Yes. So, parang tradition na rin. Isa na rin sa mga dinadayo yan ng mga tourist dito sa Santa Rita. Yes. Nanay Duman best. Nanay yung klaseng pamangan niya, piyalungan niya, gasya. Kanin po siya, rice. Yes, Oo, rice. naalala ko na. Yan yung ano, di ba? Yan yung kulay green? Yes, yes Oo. po. Yes. Nung bata ako. Tapos ko nakikita yan sa mga fiesta, binibenta. Opo, sa Tapos meron siyang kahoy. Hindi Parang, siyang- Yeah, iba po talaga yung parang siya quality ng kanin, food. di ba? Ang kanin yun, po talaga kanin. siya. Oh, tas may lasa yung kanin. Kanin Meron lang naman talaga. Kanin po meron siya, talaga, meron siya. pero iba po talaga yung quality niya sa ibang rice. Kaya po talaga sobrang special ng Duman. Hindi So, kami pigdala. Ali, so, kapilan Meron niya, po kami dito. kapilan niya sa celebrate ta? Every December po talaga. First week. First Saturday. First week. December. So, Yes. first week ni sa December, ibalik tayo takman tayo. Duman. Kaya pinangasan ng Duman Festival. Yes, tsaka meron po kami ditong meron din po kaming mga Duman dito, rice. Kung if ever na gusto nyo po, kami visit Santa Rita. Santa Rita, yan. Hindi lang yan, di ba? Marami pa tayong dapat pwedeng puntahan sa Santa Rita. Nandyan ang Eco Park. Eco Park. Yung mga sikat na artist Santa Rita. Artist Santa Tama, Rita. yan. Andito rin sila. So, By Mr. Andy Alvis. Tsaka yan. ating kanong sikat pa mga kayo, tan Torones de. Nan yung Asoy? Wow. Yes, marami rin kami. Oh, talaga? Hindi ko, ngayon ko Hindi mo naman kami alam. pigdala. Seryoso? Ngayon dito. Meron dito, Santa Rita. So guys, Rita, please yan. visit Santa Rita. At syempre, chutana kayo, natin mo naman ba yung si Sikat Arresto? Kini San Matias Santa Rita. Pining Fast Grill! Yan. So, Ano sinugod ng mga kablas yan. Yes, mga kablas. Nadin karakala tao kini so minuran mo so di nga lang may lakwan na nadin at yung mayor sa Lalila maraming Nandito si Mayor kanina. Maraming salamat kay Mayor. Yan. Sobrang So, sarap ng food. before tayo mag-order, kumuha ng order, may nabalitaan ako na madalas ka daw dito. Yes, sobrang dalas po ako dito. Especially po yung baby comeback nila. May mention ko na. Baby comeback kayo. Yes, baby Oo. comeback. Talaga mapapa-comeback kayo. Natin Sobrang tignan yung sarap. ano. Yes, Parang yung menu. may kakaibang hugot yung ano niya eh. Baby comeback, di ba? Yeah, may kakaiba talaga. So Oo. guys, makita niyo kung paano sila. So, Kung gaano kasarap. yung baby kung comeback, anong ano yun? dish.
Ribs ay baby back rib siya. Oh, kaya siya baby comeback. Oh, yeah, baby Doon yung ano niya. comeback. Bata bibalik ko. Oo, so Yeah, may twist yung mga pangalan ng ano, May yung twist. may nabasa pa ako kanina yung On the hugot Wings of. yata. On the Wings of. Oh, may On the hugot. Wings of. Alam ko yung may-ari nito is mahilig daw dun Mamaya sa hugot. hugot. Kakasabi Oo, may tayo. baka may Yes, pinagdadaanan siya. Pero abangan niyo po ba yung produkto lumula ng Fat Gritang Mape will come back. Madam Mape, thank you so much. Tapos yun, nabasa ko rin yung On the Wings of Love. May nabasa ko The Wings kanina. of Love. Ano yun? Meron siya. I think wings. Puro wings siya. Wings, Ito wings naman talaga. Actually, nasusulat niya yan, ito itong inspired niya kayong love life. Talagang So, inspired talaga may siya. dinadamdam siya. that Teka. time. Yung fat girl kaya hindi niya inano yun. Yung parang fat girl, May hindi hugot. kaya may hugot siya. May Hindi hugot natin yung fat alam. girl. Well, malalaman natin Diba, yan. Lukin Burimo, far in the hole. Parang na. Kanta ito, fire in the hole. Chuk, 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 chuk. Ayan, sige. Pero ako ko talagang burike ni itang Kai, itang pakbet with bagnet. Bagnet. Healthy, healthy. Bagnet. So, yan. nagsaserve sila ng bagnet Pero dito. healthy. Oo. So, Ayan. Tapos, Pakbet with bagnet. napansin ko rin sobrang mura ng ano nila. Oo, tsaka yung service pa rin. Grabe, 68 pesos may ano ka noon. Ayan mo, 78, 98. Bihira ka lang makakita ng ano, Especially sa 100 iba. plus menu. Ayan, tignan natin. tapos yung pack Kausap nila, natin yan. sobrang worth it. Sobrang mura ng ano. Sobrang mura ng... siya, Oo. pricey. At syempre, ayan, Fat Grill be accepting catering services for all occasions. Yan, tapos nung gawan niya yung event yung kining Fat Grill, libre na mo yung event. Ay, yung lugar. Venue is free, tama. Kaya pala Nasa kanina. ako kung mag-birthday, mag-demo, anyan, hindi Dito pwede. na. Total, Kaya bata nakakabay pisa sabihin. Sige. Isang order tama. Oo, Order. nagugutom na si Buda. Pala, Alam mo naman yung ako laman. katawan niya ayaw niyang pabayaan. So, Marami kailangan na meron natin ka. umorder. So guys, meron na kayo, kompleto na. Ayan, so Umorder na kayo kung may kapili ko. Itong waiter. Ay, hello, nakalagyo. Arnold. Ako dyan naman kung kay grilled back rib with Luigi. Ya, kung bukay kayong itry itang inasal promo, yung daramdaman ko, manyaman niya ko naman. Initial promo. Ikabetano. Ako yung nachos nyo. yung baby back ribs. Overload. Ay, yung... Overload nachos with Yes, fries. talagang natry ko na yun. Sobrang Ikaw, worth it. baby. Na-order, Ay, na-order niyo na yung ano, On the Wings of Love. On the wings of love. Hindi pa. Ayan, on the wings of love. Pero masarap yun, no? Mm-mm. Pero gusto kong try yung... Ano yung sinabi mo kanina? Yung Baby comeback. baby comeback. So, sizzling na-try breaded ko pork yung baby chop. comeback. Yes. Sizzling buttered chicken. So, hayaan na natin mag-order sa Budang. Mukhang nagutom si Budang, so kailangan. Ako Yes, pang siya. kay Siya talaga mag-order lahat inasal for us. promo, teriyaki promo. Pork Yan. sisig. Karakala order. Sobrang masarap lahat. Kaya tatry. Hanggang gutom na gutom si Budang. Ne. Okay, so may order na kami, so gawan da pam. Hintayin natin na... Kasi Kenny, mag-serve la hot and fresh. Hot and fresh. Bakit? A few moments later. Ayan ang order tamo! So, order na tayo. Yes. Thank you. Ika yan. Ano yung mga siniserve niya? Yan, ano yung Pork. siniserve niya? Ito. Ito, Ito, kuya. buttered May chicken. butter. Ang laki ng chicken nila, oh. Tingnan mo. Buttered pork. Buttered chicken, buttered pork, buttered wine. Buttered Move natin dito. Buttered pork. Yan. dinakdakan. Dinakdakan. Yung manyaman. Yes, ito overload. Man. Yung sounds, grabe. Crisp. Kaltong Music to my ears. kalutang. Maka-excite. Ayan, tikman natin. Areni pa rin nga liwa, mama. Yan na ba yung order? Ayun, ang dami pa pala. So, madami pa. Oh my God. Tapos kumakain na ako yun, no? Ay, Sabi ko muna. Baby Sabi ko muna to. Back. Ito yung baby. Yes, ang dami look, ah. oh. Yung serving nila dito, sobrang dami. So, tignan nyo, Tapos guys. yung price, Sobrang guys, dami. Sobrang worth it. Magkano yung ganito? Bato ba? batakan na. Dalawang pamilya na pwede kumain dito. Nanuya po ini, sir. Chicken teriyaki po. Ini po. Chicken turkey. Sisig. Sisig promo. Ay, itang promo. So, ang dami nag-serve sa atin. Wow. Ay, yung clubhouse. Ang dami. Dami. Seryoso kayo, guys. Mauubos natin yan. Tatmen. Guys. Ay, Madam, malam mo, kalakal- tinukitagitan na kailangan manawag tamo kaya bitang mahal. Hindi. Iniisip ko kung tawagin natin yung owner ng Oo. Fat Grill. Kailangan niya. Natin. Ako pa'y Luigi. Kay Luigi.
Ilan mo naman, karakal. Ang dami. Ito sobra. ang On the Wings of Love. Yaman. Ito yan. On the Wings On of the Love. Wings of Love. On the Ay, wings hindi of siya love. On the Wings Puro of Love. fuck. Oo ka naman kasi. Oo naman kasi. Kasi chicken eh. Ando sa On the Wings of Love. Yun ba yung in-order ko? Ay, hindi. Hindi. Ito yung in-order ko. Ito, yan. Oo. Nalilito na ako, sobrang dami. Ito yung chicken inasal ng Fat Grill version nito. Yes. Pero, hindi lang yun. So, kasi kapag kumakain ako sa ibang kainan, syempre nagkakamay tayo sa inasal. Meron silang special na meron din sila special na yung parang mantika na Sauce. Aya sauce. Pwede tayo na. Tayo ito. So, papaserve natin. So guys, since nakaserve na halos lahat ng pinakamasarap na pagkain ng Fat Grill, So, Nandito na lahat. oras na para kilalanan tamo nung nanong klase mo lamin ng apoy di Dapat. press. Kabisado siya. Rice. Balo na rin Oh, kaya yan. katamong kablas. yan yung hinihintay na lahat. So, Wow. price. Sa tayo pa yung chef. Ang pangalan ni Chef ay Chef Eric. Chef Sir, Eric. dito tayo, sir. Yan. At syempre kaya tabi ni Madam. Si Madam, of Madam course, Ma. yung owner ng Yes. Yung Fat owner Grill. ng Fat Yung Grill. malagong own- mafre. The owner and So, proprietor Madam of Fat Grill. Fat. So, dito siya upo. Kailangan ko umalis. Tatayo ako. De, joke lang. Syempre kami babae, may ito kami linya. Yes. Apati linya. Girl power. Awo. Girl power. Ayan. Pwede kayo Madam Mape. Ayan. Power. Hi, ma. So, Madam Mape, una tayo. Naan niya po ito? Butter chicken. Meron Butter kami chicken. butter chicken. Magkanya po? Chicken. Butter chicken. 78. 78 pesos. 78 pesos. Ang Ayan. Guys, Na. 78. Napakalaki na 78 niya. ah. Talagang sulit. 78 pesos lang to guys. Kumapsida ka kaya pamaya. Busog na Wow. busog. Ito naman Ano ka namin man breaded natin? pork chop. Breaded Breaded pork. pork chop. Magkanya? 68 pesos. 68 pesos. Yan guys. Tumataginting na 68 pesos, Ayan, no? guys. Parang nung nag-aaral ako, ganyan din yung presyo, sobrang mura. So, mahal na ang bili yan. Pero ngayon, Lalo na ngayon, affordable sa pa rin panahon. to. Walang pricing Chris Kenny. Oo. Tapos si Chef, Chef, ano itong, ano natin tato? Sinaserve mo dito? Chicken teriyaki po, sir. Chicken teriyaki. Served yan. with soup at drinks. Drinks. Yes. Oh, so lahat to may drinks na rin? At yung drinks. Unlimited promo. May mga okay. So may mga unlimited ano sila dito? May mga Meron kami unlimited mga offer. unlimited promo. Dito, teriyaki, inasal. Bestseller namin yung teriyaki tsaka inasal. Tapos, meron kami ditong sizzling chicken, Mhm. sizzling bangus. Ayun. Tapos, pork sisig. Pork sisig. Pork sisig. Of course. Guys, narinig niyo yun ah. Ano, magkano nga ulit to? 98 pesos. 98 pesos. 98 pesos. Mumove tayo dito sa napakaraming nachos. Balita ko, paborito mo to, Budong. Overloaded. Overload. Paborito ng Budong yun. Balot ko ang hanap. Basta rin mga rakal, paborito ng Budong. Buritang marakala. Wow, paborito ng Budong Deng, marakal ako. Yan. So, Tapos ini, Dinakdakan. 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 Crispy dinakdakan. Crispy dinakdakan. Magkano yung binili? Laging pulutan. 148 pesos. 148, ayan no guys. Sobrang mura. 148 lang to. So sa mga nagiinuman, mahilig Wow. sarap na ano yan, di ba? Kailangan Yung mga nyo to. umiinom sa inyo. Sa mas. Birthday, any occasion. Ayan. Tapos ini Madam. Meron kami dito ang dinakdak. Bagnet. Din bagnet. So ang bagnet ang pagkakaalam ko is original niyan from Ilocos, tama? Ilocos. So nandito meron din tayo mabibili dito. Pero ginawa namin siya ng version. May sariling version. Kapampangan version na bagnet. May Next yung piece. annex. So At magkano Magkano siya? kanyo mo yun? Ito is 148. Wow. Wow. Oy, paborito ng rose group. Ito, marami talagang may gusto. Chef, ano tong Yes. ikaw yung nagluto nito, Chef? Ayan. Oo. Ay, chef, the best from Nani, Ayan yung paborito na Favorite Mutcharing ko siya. Kapampangan. ano to? Favorite. Ayan sila Gyo. baby comeback. Baby comeback. Madam, magkano po? Ito, 250 pesos. 250. Kuya mo. Hindi lang siya. Siya, Okay. good 50 for ah. Sobrang mura. Yeah, sobrang mura. Balo Kini. Pangat. Ayan sa Paksi yan. Box to iba. Ay di panga. Panga. Panganang. Grilled Pang- tuna pa nga. Pasok pa rin sa panga. Okay. Tuna. Magkano yung Madam? 200 Oy, ni. Yan is 88 Ayan. pesos. Yung inasahan. Ay, Balo Kini. Actually, yan ang in-house namin. Cheese Cheese cake. stick. House Yan. cheese stick. Kakaiba, hindi siya ordinary na cheese stick. Talagang ginawa namin siya ng twist chef Made. para Chef. Iniing Yes. pride na Of ning course. pride na ning Ang chef ng Kaya may mila ko Siya kami. magkano yung sisig? 98 pesos. 98. 98 pesos. Ini- Kasama siya sa promo.
Barbecue, chicken barbecue. Chicken barbecue. Ano, Hindi. inasal siya na lang. Inasal na. Inasal na lang. Ayun, so speaking of inasal, kasi ako fan ako ng mga ganyan na type of ano. Tapos, so ito meron din silang Kumuha kami ng sarili namin version. sariling version lang. Kasi pag kumakain ako sa ibang, ito yung hinahabol ko. So hindi lang siya, Palasa. available din siya sa Fatgrill. Ayan. Utang mag-diet na ka man na rin kay. Balo kay lagyo yan. Balo kay lagyo yan. Nanuya. Club Ballet. Tsaka magkano po din club bale. Clubhouse. 138. Ganyan na siya karami noon? 38, pwede na. Mura. Kahit yan lang. Pag mag-diet ka. Oh, total, balutan, anong nanong makanano pa kaluto. Thank you so much, chef. Thank you, At chef. balutan, makanano ka presyo, nano presyo. Ngini, pabaluan tamong nano lasa at makanano kayo ngaman. Okay? Yan. Yes, So, ready. watch and learn, mga nakami. Ready, guys? So syempre Mga tan- guys, ano, Oy, abahin nyo kami, may naman lagi sa ni Karakalo. Kain! ayun. So guys, dahil may mga ano sila, unli rice din dito, di ba? Available ang unli rice sa Fatgrill. The rice. Oo. Magkano yung unli rice na? The rice pa. Meron kami unli rice, 98 pesos. 98 pesos unli rice, may drinks na yan. May drinks na siya. Di ba? Guys, unli rice yan. Inasal unli rice na yun and drinks. May No, soup pa, karing ka may soup manakit, pa yun. Sobrang makain. mura talaga. Oo, mahal na yung drinks ngayon. Magkakamay tayo guys. Magkakamay tayo kasi may unli rice tayo. Yun. Yun ang hinahabol ko yung unli rice. Rice talaga. O mga tanga. So dahil gusto ko to, para. A few moments later. Kabse? Kanyaman na kanyaman. Kinabsi ka, mama. Wow, nakapagsalita, ikay namin. Basta mabsi kaya kayo panay magsalita na yun. Balo yan. Ano yung favorite mong pamangan ay na? Ay, baby comeback. Baby comeback. And nachos. Tsaka yung cheese sticks nila. Sobrang sarap. Ubos. Yes, ubos. Oh. Ako itong inasal, ang sarap. Daming rice ako. Sobrang sarap. Ikaw, Ate Hazel, ano gusto Itang mo? tuna. Ay, oo, yun Yung tuna. kanyaman. Grill. Yung suka niya, Ng kanyaman The ni best. Kaslam na ning Oo. Ako yung kuknan. Naning kaya ka. Hindi ko nga nalano. Nanong yung pong oras mo? May hugot na naman yung 5 months. 11 a.m. to 12 midnight. So mag-serve kayong lunch. tagal. Oo. Monday to Friday, Sunday. Oo. Monday to Sunday open po kami. O, potang Sunday. Family day. Family Dala day, nyo na rin guys. buong pamilya. Yun Visit ang na dito. Tsaka sobrang mura. Len mo naman yung pengang tao. So yung serving, sobrang laki. Saka manyaman Mga eh. serving Wala nila. may budang mamangan niya pa. Ang sarap. Sina ako ah. Papaknitan tuna. Nalaplap na yung tuna, wala na. Siguro, yun nga. Napag-usapan namin kanina. After 1 year na pag-show namin na mag-vlog ng mga food. Lalaki po ka. Nakataba kami, sigurado. Lagi masasarap na pagkain yung pinupuntahan namin. Tsaka hindi sila, Basta masarap na food. may Go. sariling version sila ng mga food na Oo, may twist. Gumagawa kami ng Sobra. twist dito. Sa Sariling Fatgrill. version nila. Oo. Sa hindi kasi nakakaalam, hindi naman din halata sa akin. Hindi nila. na isa akong chef. Isa sang chef. Isa akong chef. Kapampangan Nag-aaral talaga, akong chef. guys. Isa sang chef. Kaya mahilig talaga ako mag Ikaw yung nagpe-personalize ng mga recipe. Oo, dalawa kami ng chef. Wow. Ang swerte ng asawa mo. Asawa mo. Ay, asawa. agad. Magiging asawa. Magiging asawa mo. Magiging Ayun nga asawa. pala. Ayun, mga viewers galing natin. yung Baka may magtangka kay madam. mga Ayan. names ng Tingnan Baka mo. makilala pa niya sa di ba, Smile. Kaplas. Smile pa. Smile. Yuli Ako mo makilala ko sa nakita mo. Ayun nga, sabi ko simot Wala na sarap. yung pong laman. Simut sir, wala na. Simot Sobrang sarap. sumut. Hindi ako balo ko tayo penga niningkain. Kasi sinabi na din mag-take out siya. I-take out na yung kanina Yana. Takdakan. Dakdakan. Ngayon mag-take out. Ibutang, nilo pa. I-take out na nga yun, pagalo. Kaya kami. Pulutan niya. Wow. Ayan, gagalon yun, i-take out kaya na. Take out, yes. Yun, October 17, nasa 10,000 likes na yung page Yes, and then 13,000 followers na tayo. Dakan po salamat. Less than 1 month yun less than 1 month. Kasi binild ko yung page ng September 24, naglabas ako ng unang video na teaser lang namin. Sana, yun, hindi namin expect guys. Sobrang salamat sa support ninyo. Thank you po. I appreciate you yung Especially yung mga OFW yung Yes. Kapampangan. Oo, yan. Maraming Ang dami salamat. nagsusuporta sa amin na Guys. ano. Villanueva, Aaron, and JM.
Thank you so much. And of course, Ma'am Tess Takahashi from Japan. Wow. Thank you po. Ay, tsaka pala kay Berenoble, madam. Thank you from China. Love you. Yes. Oo. Ayan, so asahan nyo guys, marami pa kami future. Madami pa, sobra. Hindi na namin alam kung sinong unahin namin. Salamat din sa mga nagbe-message sa Facebook Yes. account namin. Sa Facebook page Salamat namin sa mga love. Oo, Yes. yung mga nagbe-message na Spread nakaka-appreciate love, ng guys. Spread love. kablas, ng mga gusto magpa-future na sobrang salamat sa inyo guys. Mga anak pa si Bahay Sundo ko, gisa na ako yun eh. Nap. Mga tana, go. Mga tapa si Sina Bahay. kami. Nagkwanda ako. Agyo ko yun eh. Salamat kablas. Sino nga ako?